Prioritize starting 2012 monthly session. 20 ways how to prevent the 12 causes of fire. 20 and 12. Monthly and December. Sana may mag-isip kami marami. Hirap din pala yung pinasok natin ng mga leader. Hirap din mag-isip eh. Pero God provide the wisdom. So last week, review tayo. Diba? Yung cost, yung sa left side, left post, and yung ranking sa fire na department natin, mga causes of fire. And last week, ating ako pinag-aralan yung mga yan at yung kanilang mga kinilaman sa ating buhay sa channel. Number 12, bomb explosion. Sabi natin, i-angry yan. Yung 11, chemicals, yan yung freedom. Number 10, yan yung pyrotechnics, yan yung gossip. 9, LPG explosion, hatred. 8, lighted matchstick or lighter, ayun saan. Number 7, spontaneous combustion and sinerium CD. So, in-explain natin last week. So, ngayon, ating pag-aaralan yung last 6 na tinira. So, meron kasi ako 12 causes. Eh. So, 6, last summer, 6 ngayon. 20 ways, last summer, naka-12 tayo, di ba? Kada grupo, 6 na group, taga-galawang pamaraan. So, 12 na yun. Meron tayong pag-aaralan, 8 ngayon. So, tama-tama lang sa 2012. Okay? So, start tayo sa ating pong number 6, lighted cigarette butt, Colossians 3:9, M-A-I-N, okay. Psalm 24:13, keep your tongue from evil and your lips from speaking lies. Bakit kaya itong lighted cigarette butt ay inirelate ko sa pagsisirumanin? Sa tingin ko dyan, bakit kaya? Yung lighted hindi talaga pagka-birthday na. Medyo nag-matured pa kasi. Yan yung ano ba? Ayon sa statistics, stats yan. Hindi ko gagawa yan. Ang number one cause na ng sunog sa Pilipinas ay mga naiiwang ano, upos ng sigarilyo. Kaya tapon-tapon lang. Diba? So, yan yung mga cause ng fire. We all know, cigarette bag, kapag yan ay may Cindy ba? Maliit lang, di ba? Hindi naman yung maapoy. So yan, nag-cause ng fire kapag yan ay nadikit sa mga bagay na maaaring mag-create ng apoy. O laging. Hindi yan yung paghihiga. Hindi yung paghiga. Ay, hindi yan laging na paghiga. Pag sinungaling. Oh. May hindi yan ka, brad? Kasi sa Benita, eh, hindi ako. Alam mo sa sabi mo? Hawakan mo yung mic, pinigay ko yan. Alam mo sa sabi mo? No comment. Okay! Cigarette butt, lying. Ito, may kinalaman na naman sa atin. Yung ating review, lahat yung may kinalaman sa atin. Sino dito ang hindi makakapagsinungaling? Ako lang, brother Pass. Ako lang tumas sa kamay. Sino ba dito ako hindi nakapagsinungaling? Ha? Lahat tayo. Yan yung may pinapahingi na lang sila nilalaman sa Panginoon. Yung mga, kaya sabi ni white lies, nilalaman si white lies eh. Sabi nila na konting pagkisinungaling lang kaya white lies. Konti lang naman eh. Konti lang naman. But still, that's lying. Rabaw. Mga kapatid, ang pagkisinungaling kasi minsan ay nagsimula sa mga maliit na bagay. Nagsinungaling ng isang tao dahil merong usually kinakatakutan ako. Or iniiwasan dahil naiwan. Okay? So, minsan pa ako nagsinungaling, sabi ko sa nanay ko, gumawa ako ng project. Nagsinungaling ako ha. Gumawa ako ng project sa school. Okay? Yung pagkisinungaling mo na yan, pag hindi mo na itama yan, lalaki yan. Oo. Oh, yan na yung, aba, wala ka mo naman ng grade. Oh, bagsak ka. Di ba? Nalaman na nanay mo, bagsak ka pala. Wala ka pala ginagawa ng project. Pero sabi mo, gumawa ka ng project. It means,
mga kapatid, yung isang maliit na pagsinulit natin, at the end, kapag hindi natin ay tama, lumalap na yan. So as with the cigarette butt, maliit yan, kapag dumikit yan, sunog ang kikrain yan, ha? Ganun din ang pagsinulit ng mga kabataan. Maliit lang naman ito eh. Sabihin ko sa nanay ko, may birthday. Papayagan sigurado ako dyan, kasi ang payagan. Na-disgrasya ka. Di lumalap. Di na alam, ito ko pala sa kaibigan kung saan-saan. Kala niya sa birthday ka ni Rachel. Since Adventist, sige, okay lang, sit ka naman dyan eh. Eh, pala ipapinuntahan mo, di ba? Kasi nagsinungaling ka eh. And napahama ka, na-disgrasya ka. Lumaki ka pa po eh. So, mga kabataan yan. So, iba tayo, iba sa pag-isinungaling ka. Itapang natin. Mahirap talaga mga kapatid sabi sa inyo. Kapag lalo meron ng problema, ay, naku. Magandang ano talaga, pamamaraan niyo magsinungaling. May isip ko eh. Pero mas malaki in the end, ano po, ang magiging consequence. Kaya kay Satanas, di ba nakatumbi yung isa yun eh. Kaya na kay Satan, di ba? Nagsinungaling siya. Pero, makita mo tayo, di ba, kagagunan. Tayo pati tayo tuloy ay naapektuhan ng mga kasalanan niya. Okay? Ang unang pamamaraan dyan, para tayo ay hindi makapagsinungaling, remember that lying is a sin. Nasa 10 commandments naman po yan. Remember, lalahanin natin na kapag tayo nakapagsinungaling, yan ay kasalanan. Yan na yung mababayan natin ngayon. Way para tayo ay hindi makapagsinungaling. Number 7. Pakibasa mo nga, Kevin. Number 5, cause. Electrical appliances. 1 Corinthians 3, verse 3. James. Sige. Okay. You are still worthy, for since there is jealousy and quarreling among you. Are you not worthy? Are you not acting like a mere man? Okay. Bago pa nagka-create ng sunog, electrical appliances. Di ba pag yan ay napabayaan, nakasaksak, isa dumiinig yung motor. Spark. Kaya may problema sa connection. Doon lang naman eh. Pag naiwan mo yan, nasaksak dyan, tumatakbo, uminit ang motor, usually sa mga electric fan, ay yun ang number one ngayon. Plancha, pag naiwan mo, uminit, diba? Uminit ang plancha, susunog talaga. Hindi naman agad dyan na pagsaksak mo, alam mo naman yun, kasi pagsaksak mo, umutok, pagunutin mo naman agad syempre yun. Pero yung naiwan mo, yung electrical appliances, nakababad, hindi mo alam, mag-create ng fire. Okay, jealousy. Ha? Sino siloso dito? Sino bang pawis ang ilo? Ay, si Mau. Mau, ikaw sabi nila. Ba't ang jealousy ang electrical appliances? Pawis. Sabi nila kasi magpawisin ang ilo. Siloso. Mau, bakit kaya? May idea ka. Ha? I-explain ko, bakit kaya yung electrical appliances relates to jealousy? Wait, parehas ba sa pag-jealousy, di ba? Pag punong-puno ka na marami kang iniisip na mga bagay-bagay na hindi naman totoo. Tapos yun yung nagkakos na mag-boom, yan. Boom, mag-boom. Okay, thank you. May nahit siyang ilang points. Okay. Kapag sinuso pa isang tao, saan ba nag-start yun? Better pass. Idea ka. Ha? Sa isip. Saan ba nag-start sa isip, di ba? Ako, itong best friend ko talaga. Yeah. Inaago ang crush ko. Lagi sila magkanapit sa isip, di ba? Alin pa? So pag yan naisip mo na, Len, Jodeline, pag naisip mo na ngayon, di ba, naisip mo na sabi ni Manong Mas, nag-start sa isip mo. Ano susunod? Mike. Len, come. Start sa isip mo, so,
Bakit? Ano words? Kasi kung ano yung iisip mo, parang yun yung lalabas sa Bible. Pag nag-verify ka na. Sige. Ikaw, Kevin, ano? Tingin mo? Ano? Pag next na dun yung magwawala ka na. Magwawala? Yun na. Kasi kung ano yung naisip ko, para hindi mo lang bibigitan yung sarili mo. Di ba dyan nag-start si, ano? Si Lucifer? Ha? Magsiyado siya sa katanyagan ng kapangyarihan ng Diyos. So, nag-start sa kanya yun. Yan, magselos. Ngayon, nung talagang selos na siya, dinamay ang mga anghel, ang mga holy angels. Tapos sinira na ang Panginoon. So, sa isang relationship, nangyayari ang jealousy din ng mga kamatahan, ng mga kapatid. Sa mag-asawa, nangyayari ba niya kapag hindi na-explain siguro? O normal na isang mangyayari ang jealousy. Yun lang, kapag hindi kasi natin naitama mga kapatid ang selos, kapag nakababad ang ating isip dyan sa selos, ano? Kapag nakababad, ano? Yan. Masama na yung mga isip mo sa magnan. Pag-ibintangan mo na yung either partner mo, at yung ibang mga tama. At yan yung minsan, yung mga hinubuli mo pa eh. Aamoy mo yung polo. Yung ibang pabango talaga eh. Sabihin mo, yung ibang pabango eh. Tignan mo yung wallet ng asawa mo, yung ibang picture. Diba? So you start making a move which is hindi fair sa partner mo. So, kung nakababad ang ating isipan dyan ng ating puso na pinaghihinalaan mo, selos, talagang hindi mo pinagtitiwalaan ang partner mo. Masama ang ibutulong niyan. Ano ba ang maraan para maiwasan niyan? Sige. Learn to trust. Yan naman talaga eh. Learn to trust. Sikapin natin at ating aralan na pagkatiwalaan kung sino man sila. Kung si Lucifer ay nagtiwala lamang sa Panginoon at binigay yung full trust niya sa katakilaan ng Diyos, wala naman great controversy. Kung siya nagtiwala lang. Ganun din tayo. Kung tayo magkikiwala sa ating mga partner, sa ating mga kusino man yan, may iwasan ng jealousy. May iwasan. Okay, number four. Pangatlo. Ito yung top four. Lighted candle or gasera. Proverbs 12:5. Wrong advice. Sa Proverbs 12:18. Mali 2018. Pakibago mo nga. Hindi mo nabago. 2018. Make plans by seeking advice if you wish to obtain guidance. Lighted candle or gasera. Paano ba nag-create na sunog ang lighted candle or gasera? Tingin mo. Pag malakas ang mic. Malakas ang mic. Kapag ano? Kala yung tuloy. Kung wala kang kurtina. Basta may ano, may katabi siyang tenda. Kung walang tenda katabi. O paano? Plastic. Walang plastic pa rin. Mahirap na kasi. Lahat ng mga materials. Wala nga lahat ng materials eh. Mahirap kasi. Pagtatapon. Natapon na... Hindi nga natapon. di ba normally, mga kapatid? Diyan pa kayo? Ha? Diyan pa kayo? Lighted candle or gasera. Nagkikrate ka ng sunog kapag napadikit sa partner, sabi nila. Normally, yung balita, di ba? Yan ang stock force yun. Dumikit. Yan. O kaya, yung kandila na laglag. But still, may bagay pa rin na didikit dyan, di ba? Eh kapag yan naglaglag sa tubig, di naman. Nalaglag. Yung gasera, ganun din. Nalaglag. May dumikit, tsaka na lang gawas yun ang fire, ha? O wrong advice, tamit tayo, ha? Thank you. O bakit kaya wrong advice? Ikaw, Mr. Photographer, Mr. Benjamin. Wrong advice, lighted candle, what is it? Ano yun? Hindi ako nag-greet. Pwede ako ha?
Ano ulit yun? Ano ulit po yun? Ano ulit po yun? Wala akong isang ulit ko ba? Haba nun. Hindi, ano po ulit yun? Hindi, busy-busy. Pagpangit ang buha ko dyan. Dito tayo, JC. Oh, paano magiging United Kenten or Becerra? Wrong advice. Ano ang maisip ko? Mag-i-resintihan siya ng post-prom. Ano yan? Tapos, tinapon mo yung post-prom. Hindi, wrong advice. Maling pag-ibigay ng payo. Oh, bakit siya i-relate sa United Kenten or Becerra? Mag-ano? Malapit siya sa mga sige na nga, tayo na ako sa'yo. Parang ikaw sa kontra. Parang pamit ka na sa iyo eh. Sige, sagot. Ang hirap kasi ng tanong. Ano, kasi di ba pag like ka, then you share the like. So what's oh, na I think the negative part ng ipamaksin mo? Pag wrong, sige naman, pahit na ako sa'yo. Thank you, Anna. Di ba sabi ko rin na, Diket? Kapag ikaw ay may kapatid na hindi sa'yo yung advice, didikit sa'yo. Bata Jason, problema sa bahay. Problema sa bahay. Kapag gumit kasi ako ng pera, hinahanap na nung gagawin ko. Nakuha kasi yung pera ng tatay ko eh. Ano yung gagawin ko? Kapag mali ang advice binigay mo ng mga kapatid, ayaw kong mag-less ka sa inyo, pagkagaling ng kanya, magtago ka muna. Doon ka muna sa bahay, higas sila mong may sitwasyon. May namatayan. Okay na yung brad, unang-una lang talaga ang buhay ngayon. Yari ka, unang-una lang ang buhay ngayon. May nagadalang hati. Okay lang yung brad, unang-una lang yan. Mauuna ka rin talaga eh, no? Ba? Isa yung mga comfort, tsaka yung mga advice niya. Kapag mali talaga nabigay mo advice, lalo na kayo, pinapakinggan ka. Ano? Mahamak-mahamak talaga yung dumikit sa'yo eh. Hindi mo alam paano nangyayari eh. Baka mamaglayas yan talaga yan. Makakatanggal hindi buwi sa kanila. Ay, mamutang ka muna sa ano, Mumbai. No? Mamutang ka muna sa Mumbai, bayaran mo yung ano. Ibig sasabihin mo, aminin mo na yung magkakasala ko sa tatay mo. Nag-advise ka na gano'n. Eh, mali nga binigay mo. Wrong advice niya eh. Eh, pag sinunod yan, nung pinagbigyan mo ng advice o payo, kapapahamak niya. Kapag mali nga binigay mo, aminin nga wrong advice. Kaya nga, make plans by seeking advice if you wish for obtain guidance. Yan na ba yung positive view? Kung alam mo, mali yung pinagdidikitan mo naman ikaw, kabataan ka mga membro, lipat ka sa iba, ano bang hindi bagay advice nito, walang ka, ano, walang ka sustansya. Punta kaya ako sa mga elder, punta kaya ako ba, kay pastor, tawag kaya ako sa sardin eh. Ganon. So, huwag tayo didikit sa mga maling bigay ng advice, ha? Susunod ka talaga, namapahama ka. So, ano yung ating pangatlong pamamaraan? Yan. Do not give advice. Yun. Kung di mo alam sasabihin ko, ay siya, siya ka na brad, di ako makatulong sa iyo. Samahan na lang kita kaya no, brother Paz. Huwag ka na magsalita pag hindi mo alam yung advice, ha? Di naman kawalan sa iyo yung kasalanan. Magtanggap ngayon na hindi mo siya bigyan ng kaya bigyan ng advice. Pumunta sa linitan, di ba? Nangingin ng advice kasi gusto siya itanan ang boyfriend niya. Ayan, isa lang yun, gusto itanan. Di ba? Kung mali yung ina-advise sa'yo ni Jason, punta ka sa iba. Diba? Ganon. Sabihin niya, no, kung hindi niya kaya, kung hindi mo kaya magbigay ng advice, wala magbigay ng advice. Ha? Mr. Mitch? Ano lang, konting komento. Kasi pambawa yung kabataan, talagang malaking problema. So mahirap naman na ikaw lang yung tao doon. Baka pag pinalis mo yung kabataan, baka mag-switch
Di ba? Depende kasi sa level ng ano ng problema. Pero the best, sabi nga, the best advice or counsel is through prayer. Kung hindi mo alam ang gusto mong sabihin sa kaibigan, kapataan, ipag-pray mo siya on the spot. Bago mo siya mag-suggest na punta kay Barang Pascual. Kasi malam mo sa Barang Pascual ay 1 kilometer away pa sa'yo. Para habang-habang siya naglalakad pa alabas, hindi yung Holy Spirit ay convinced na siya na maging open yung kanyang hearts and mind kapag punta siya sa Barang Pascual. Yun lang po ang suggestion. Okay, salamat sa input. Diretso tayo, report din eh. Diretso tayo, number 3. Top 3 na. Unattended cooking or stove. Yan. Yung mga nang ibubukas yung mga lutuan. 2 Peter 3.9, impatient. Yan. So, nababasa nyo naman po yan. Oh, diba kapag nagluto ka, nang ibubukas yan, nalimutan mo eh. Paano naman nagkumas ng fire yun? Kapag niluluto mo, natutuyog na. Especially, susunog na. Yun lang naman eh, narin ba? Na iyong bukas, niluluto ka. Kulo ng kulo, kulo ng kulo, natutuyog na. Sobrang init na, di ba? Especially, doon nag-start yan. Kapag naiwan mo lang, unattended kayo, unattended cooking or stove. Siyempre, nakabukas yan, niluluto kayo. So, impatient. Ba't naman kaya impatient yan? Kung wala kang pasensya, nirelate natin yung number 3 na cost of fire. Kasi isang tao, lahat tayo naubusan ng pasensya. Totoo naman yan eh. May hangganan ng aking pasensya, ha? Huwag mo kong sasagatin. Sabihin mo pa, eh, ha? May hangganan. Patient. Second Peter, the Lord is not slow in keeping His promise, as some understand slowness. He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. Yan yung ikalawang. Bakit nadidelay na isa sa mga text ang second coming of Christ. Oh! Impatient! Wala ka ng pasensya. Kasi pag wala ka ng pasensya, ano nangyayari? Pag wala ka ng pasensya, ano nangyayari? Nasaktan mo isang tao? Ano nangyayari ko? Yung sigawan mo? Paano sigawan? Ano? Ha? Oh, ikaw, JP. Pag nawala mo ng pasensya, ano ang ginagawa mo? Ano po, nagagalit? Paano, paano? Ano, nang babato, tapos, nang dadamay ng tao, tapos... Dami naman? Tapos, pinabasag yung kahit ano. Huwag ang pupunta sa bahay, nagalit. Makabasag yung mga bees. So, di ba? Pag wala ka lang kasi sa kasi, mga kapatid, di ko lang alam kasi yung kanya physical nature. Ano, ba't na wala ng pasensya, ano nangyayari sa loob ng katawan ng tao? No? Basta pag wala kasi ng pasensya nga, kasama niya yung galit eh. Diyan naman nabas yung anger mo eh. Diyan na naman nabas yung anger mo. Ano ba? So mga kapatid, yan, impatient, na wala ka ng pasensya. Ha? Kapag naubos ang pasensya, di ba sa unattended, kapag nadiray ka, kapag naubos ang pasensya, yan nga ay hirap din naman ni, ano yan, very challenging naman ni, ano to, i-win, no, yung pagiging kawalan ng pasensya. Kasi lahat talaga human eh, human nature, no, talagang mahirap sa tao ng pasensya. Pero, ito yung ating ano, may suggest na pamamaraan, paraan pala, Jen. Yan, God knows what's the best for us. Yan ay spiritual, ha? We're talking about spiritual. So, kasi, kaya sabi natin kanina, kapag naubos ang pasensya mo, eh hanggang na lang, eh, sabi mo. Ano po? But spiritually, yan, spiritually, yung mga kabataan, ha? Yung mga wife na magagaling, ha? Sana maiwasan natin yan. No, maibigay sa Panginoon yung ating kahinaan sa pag-uugali yung kawalan ng pasensya. Ano po, huwag gano'ng mabusok. Sa atin naman, kapag meron tayong hinihiling sa Diyos, ano po, kapag meron tayong hinihiling sa Diyos, nawala tayo ng pasensya minsan, ang tagal naman yung partner na hinihiling sa Diyos. Oh. Diba yung mga kabataan? No, kapag gusto mo na magkaroon ng partner or whatever man yan,
isipin, di ba nga, sabi sa Biblia, commit to the Lord all your plans, all your ways and your plans will succeed. Maghintay lang. Ano po? Maghintay lang sa tamang panahon. Huwag maubusan ang pasensya, ha? Huwag uunahan. Okay? O, number two. O, tapto na. Open flame due to torch. Leviticus 19:18, revenge. Do not seek revenge or bear a grudge against one of your people. Open flame. Di ko alam, common pala yan. At number two yan. Open flame or torch. Especially yung mga sikri, mga sulog ba yan, sulog? Ha? Di ko alam ba't number two yan. Eh, nasa record yan eh, number two. Number two. Nasa record ng ano eh, fire department eh. Number two daw yan eh. Open flame or torch. So, pag yan ay bukas, oh, ganun din naman, parang kandila, or gasera. Kapag natikin, ikray ng sunog, pareho lang. Oh, revenge, ha? Open. Oh, kapag ikaw nagigante, mga kapatid, ano po, kapag ikaw nagigante, at ang pas, meron mga magigante patako. Ha? May utusan ka, pwede. May utusan ka. May utusan ka. Patungan mo lang yun. O, pinatungan naman. Pakipalit mo nga yan. Nag-inis ako dyan eh. Pinatungan naman. May revenge ka kaya pagkatago? Patago? Pag-iigating patago? Paano yun, Jane? Ano, di ba pag-sinilan? Sinilan na. Ano, punta sa mga plus mag-computer na mag-Facebook pa. Sira na nga. Matago. Matago, pero kita pa rin makarabi ka mo. Bulgan pa rin ikaw yun. Nagtago ka na sa kwarto, nag-Facebook ka na, nag-Twitter ka. Makarap pa rin nalabas mo. Ikaw pa rin yun. Ha? Inutusan mo man siya, alam pa rin niya, ikaw yung utos sa kanya. Oh, tsaka sa Panginoon, wala ka nagtatago. Walang itinatago ang pag-ihigante. O paano natin na-overcome yan? Gusto mo mag-higante. Ha? Gusto mo mag-higante. No, love triangle kayo. Lalo yung isa. Gusto mo mag-higante. O, ano gagawin natin? O, there are two ways. Brother Richard. O, number one, love your neighbor as yourself. Garantong yan na, yung text na yan, love your neighbor as yourself. Pangalawa, sa Romans 12:19, but leave room for God's love. Yan, sa Panginoon, no, revenge hindi sa atin. Isipin natin, kapag may pinaling ginawa ang ating kapitbahay man yan, o sino, sasabihin natin, bahala na ang Diyos sa kanya. Ba, pag-pray natin, Lord, gusto ko talaga mag-higante. Sabihin mo, pero, sabi ng Diyos, yan, leave it to me. Ako na bahala dyan. It is mine to avenge. Sabi niya. It is mine to avenge. So yung mga taong pinag-anong tayo ng mga kasalanan, kung tayo chile-chismis, huwag yung chile-chismis. Kung di naman totoo, di ba? Huwag ka magagaling. Sabi nga, love your neighbor as yourself. Karugtong yan noong Leviticus 19:18 na hinati ko lang kasi yun yung isang mga paraan. Pangalawa, dalawa yan ha. And live it yan, sa Panginoon. It is mine to avenge. Isipin po natin yun. But argabiyado ka man, yan, sa Panginoon na yung maghihigante hindi sa'yo. Siya na bahala dyan. And lastly, ang top one natin ay ang electrical, faulty electrical wiring of connection. Yan naman talaga ang number one na cause ng sunog. Normally, yan ang lagi nyo sinasabi, faulty electrical. Matthew 26:39, not knowing God's will. When Jesus spoke again to the people, He said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of light. Faulty electrical wiring. Mali-mali connection. It's mali octopus connection, sabihin nila. Overloaded, yung mga yan, mga faulty yan. Mali-mali connection. Kaya nagkakasunog. Ganon din sa Panginoon, mga kapatid. Kapag mali-mali ang ating relationship sa Kanya, overall, summary, ha? To sum up yung ating pinag-aralan, ano po, pakinggan na rin yung, ano, yung pamaraan natin ng dyan, yung dalawa. Never follow a stranger nor the voice of your shepherd. Ito po yung hawa sa Biblia na pamaraan. Never follow a stranger. Ano ha? Pangalawa, know the voice of your shepherd.
kapatid, na magawa natin ang kagustuhan ng Diyos sa atin at hindi mali-mali ang ating connection sa Kanya. Mali-mali ha, ibig sabihin itong mga kasalanan, itong mga kamalian na nagawa natin. Never follow a stranger. Ibig sabihin, huwag tayo susunod. Ano ba yung stranger? Pinapatukol dyan, ano po, deep kung malalim, ay yung mga tukso ni Satanas. O kaya, o yung mga challenges sa pagsubok sa atin. Never follow, kung alam mo naman, na banal na araw ay hindi pa dapat na gumagawa ng kagustuhan mo. Kagustuhan mo lang. O never follow that desire. Know the voice of your shepherd. Ano ba ang tinig ng Diyos sa pag-sabah? To make it holy, to keep it holy. Ha? Dapat hindi mali, para hindi maging mali-mali yung ating connection sa Panginoon. Faulty electrical wiring. Kasi pag hindi po yan naayos, kapag hindi naatama yan, yung ating mga kamalian ginagawa, sunog talaga. Sunog. Number one pa naman yan. And number one pa naman, na sinasabi ng Panginoon, yung relationship sa Kanya. Ang gusto niya may proof sa atin. So yun yung ating top one, faulty electrical wiring. No, mali-mali pamaraan or hindi tamang relationship sa Diyos. Now, never follow a stranger and not the voice of your shepherd. Kung ano ang tinig ng Diyos, sabi niya nga, I am the light. Doon tayo susunod. And who gives light? Jesus, through what? Reading the Bible, ang ating niwanag at gabay. Okay, sa ating kaulihan ng text, bago tayo dumako sa Messiah ng Hawid, ano po? Sa kaulihan ng text, ano yan, second thing yan. Yan, 3:11, 2, since, yan muna, 11, since everything will be destroyed in this way, what kind of people you want to be? You ought to live holy and godly lives. Ngayon nalaman natin, mga kapatid, kasi prior to that text ay hinabagin ng Panginoon kung ano ang mangyayari sa mundo natin. Ito ay susunugin. Kaya sinabi niya, since everything will be destroyed in this way, ang pagbaba ng mga suffering apoy, what kind of people you ought to be? You ought to live holy and godly lives. Number, verse 12, as you look forward to the day of God and speeds is coming, That day will about the destruction of the heavens will fall, and the elements will melt in the heat. So since ating pag-usapan ay sunog at apoy, mga kapatid, yan, what kind of people you ought to be? Since alam naman natin na itong mundo natin ay lilipulin ang makasalanan at masama, at siya ay tutunawin na napakainit na apoy, ano kaya gusto mong tao na maging ka habang ikaw ay nabubuhay? Hindi po natin masagot yan at hindi ka po kaya sagutin yan, mga kapatid. Ang apil ng Panginoon Diyos ay maitama natin. Ito ang ating mga pinag-aralan. So yung 1 to 12 na yan, ito po lahat ay katangian natin at kamalian na ating ginagawa. Yung kasabi sa inyo kanina, walang iba kang sisisihin kapag ikaw ay nasunog, kundi ikaw mismo. Magandang hapon po at dadako po tayo sa ating